400. Saka 350. Saka 350 ang mura naman sir. Ayan lahat yan sir. Matangkad to mga kadulgi. Yun oh, ganda ng ano niya oh. Ito maganda rin to oh. White bullet. Ano 500, 300. Okay lang sir. Ayun oh. Yan, mahal yan. Ito, 1.5. Ito asin pala to. Buenas tayo ngayon mga kadulski. Ang dami talagang mga manok ngayon mga kadulski. Mani, bili na kayo ng maning hubado. Basta ito, parang chicken goal. Magkano sa 2.5 isa lahat yan? Oo, parehas din. Parehas din. Ito magaling daw. May palo ito, galing. Ayun. 1.5 lang, 1.5. 1.5 sir, may bawas wala na. Meron pa naman. Meron pa naman. Ayun. Oh. Kaya, kinitrato ko yung manok. Binibenta niyo sir? Hindi. Nakikita mo na yan. Oh, baka hindi na mahuli ni sir. Baka hindi na mahuli ni sir.